Welcome back mga kabanat. For today's video mga idol, ang atong sudan natay duha ka slice nga adubaw ni nga karning baboy mga idol. Pero wala na ko nagkuha sa sabaw kay siyempre dili pwede atong mawala ang atong bida nga gulay mga idol. Mo ni soup nako karon. Salamat sa lamig nga grasya Ginoo. Sige ulat mga bay. Manimo na puta mga idol. Lami sa sabaw eh. Shout out diha sa kang kabanat Bit Bibilito diha. Wala ni si Ades, shout out nimo idol. Kaon ta idol. Lami agi sabaw sa gulay eh. Karni on naputi sa sawan mga idol. Patis nga gibutangan ako sili. Sausaw untuk mga idol. Sa mahilig ano yun. Ako mabuhi na ko ng gulay, bahalag. Ang sa ika-istorya ninyo mga idol. Sa uban, rapagyan, ipuntanan. Lami sa baw. Wow. Presko kayo, oh, green oh. Kaon ta mga idol. Lami po pagkaluto ni Papa ning dubaw niya oh. Kumok po juga kayo. Wow. Balik dire bida nga gulay. Hindi pwede mawala ni sa kuha mga idol. Ay herbs kayo niya. Basta na lang. Labi na na isaw-sawan. Sus. Okay na kayo eh. Sarap. Lambot. Yan ang sinasabi ko, idol. Hindi ako kakain ng karne. Kaya lang, lalo na pag sunod-sunod, hindi ko talaga kaya. Mas mabuti pang ganito, kahit araw-araw. Maganda sa katawan to. Malayo ka sa high blood. Sarap.
Lalo na pag isaw-saw, oh. Ganun. Nako. Napakasarap. Ito pa, oh. Ang gulay po kasi, idol, nakasanayan ko na at kinalakihan ko. Kahit nga nung nag-aral pa kami sa elementarya, ganito ang baon namin. Gulay. Sarap. Kung nagustuhan niyo po ang mga video ko, mga idol, baka naman pwedeng pakishare. Dami. Kawaw. Salamat mga idol. Hanggang dito lang po for today's video. Amping ng tanan mga idol.